yung spirituality mo. Wala ka na ibang iniisip, mga kapatid, sa buhay mo, kundi maparangalan ng Diyos. Kaya nga, halimbawa, tayo, iba naman sa akin, mga kapatid, kasi ako nasa paglilingkod. Ito tayo, mga kapatid. Well, halimbawa, sa mga naghahanap po, sa mga nagtatrabaho, mga kapatid ko, basta ang isipan natin, nasa mga spiritual na bagay, mga kapatid, hindi tayo matitento. Amen. Hindi rin tayo mapapahamak. Amen. Nasa labas man tayo, mga kapatid, hindi tayo mapapahamak, mga kapatid. Kasi masunod natin yung design ng Espiritu Santo sa ating buhay. Amen. Amen. Yun yung mangingibabaw, yun yung kikilos. At yun yung importante, mga kapatid. Na kahit natuksuhin ka pa, kahit naititin ka pa ng kaibigan mo, ng barkada mo, no sir, yun, mga kapatid. Kasi lumulutang sa iyo yung mga spiritual na bagay. Amen. Everybody say amen? Amen. Hallelujah. Siguro kung wala ka pa kay Kristo, ay magagawa mo talaga, mga kapatid, kasi ang buhay mo is carnal. Pero nung nakay Kristo ka na, wala na, mga kapatid. Kaya nga, sabi ko nga, mga kapatid, hindi ko naman sinasabi perfect ako, pero sinasabi ko lang, bakit, mga kapatid, may mga Kristiyano na natitem sa mga ganyang bagay kung samantalang nakay Kristo. Yes. So, ang ibig sabihin ba nito ay namubuhay na siya sa carnalism? Diba? Namuhay na siya sa carnalism kung nagagawa niya mga bagay niya, mga kapatid kong kasalanan sa harapan ng Diyos. Na samantalang kung ikaw tinawag ka bilang isang lingkod, tinawag ka bilang mga ngaral, tinawag ka bilang pastor, tinawag ka bilang inter, o tinawag ka bilang bishop, mga kapatid, o anumang katawagan sa iyo, natitem ka pa ba? Hallelujah, kung ikaw, mga kapatid, founded the Word of God, matitem ka ba ng carnalism? Siguro para sa akin, hindi na. Kung ipapamuhay mo talaga ang spirituality. Amen? Hindi na. Hindi katotohanan. Kaya sabi ko, nakakalungkot isipin, hallelujah, kung minsan ang tao nagkukot pa ng talata. O kung minsan gano'n, mga kapatid. May napakinggan na ako ng ganyan. Nag-uwit siya, mga kapatid ko, ng kasalanan, which is adultery, mga kapatid. Sabi na, si David na Yes. Si David, kumuplat si David. Bakit si David? Ikaw na pala, tinatawag naman ng Diyos. Iba naman si David. Si David ka ba? Yeah. Hindi ka tira ko. Si David ka ba? Iba naman ang gobyerno ng Panginoon sa Israelites. Yes. Isipin natin na ang gobyerno natin, mga kapatid, as a Gentiles, kakaiba sa Israelites. Yes. Amen. Kaya nga, pagka tayo nakapangyarihan sa anumang kamalian, kinukonflict tayo, mga kapatid ko, ng kapangyarihan ng Espiritu Santo para itigil, para lisanin, para alisin, mga kapatid. Kasi alam natin, mga kapatid ko, na hindi naging mabuti. Yun yung pagkukontrol. Ang pagkukontrol sa sarili minsan, ang pagkukontrol sa sarili minsan masakit. Yes. Bakit? Bakit sinabi ko masakit? Marami kang pwedeng itawan. Yes. Totoo yan. Kung ano yung pinakamasarap na Yes. nararanasan mo at nararamdaman mo, yun yung bibitawan. Amen. Totoo, mga kapatid. Kung ano yung nakapagbibigay sa'yo, mga kapatid ko ng kaginhawakan, yun yung dapat matanggal sa'yo. Yes. Kasi ayaw mo. Yun yung self-control. Everybody say it. Amen. Wala kang magagawa, mga kapatid, kundi alisin sa lahat anumang sagabal sa buhay mo para dumaloy ang pagpapala sa buhay. Amen. Sometimes, ang pagpapala, mga kapatid, hallelujah, nahadlangan. Kung minsan nahadlangan, mga kapatid ko, kasi kung minsan di natin natukontrol ang ating sarili, ang ating buhay, ang ating pananampalataya. Kaya nga kung minsan nahadlangan ito, mga kapatid, at gusto ng Diyos ang ating isipan, i-set up natin sa mga spiritual na bagay. Isupo ang lahat ng hindi nararapat, aalisin ang hindi nararapat sa ating buhay, at mamuhay daw tayo sa pananampalataya sa Diyos. Amen! Amen. Mamumuhay daw tayo, mga kapatid, kasi naniniwala ko pagka tayo namuhay at inalis natin ang lahat ng anumang sarap sa buhay natin, hallelujah, papalit ang pagpapala ng Diyos sa buhay natin. Masasarapin din ang Diyos ang buhay. Yes. Amen.
Everybody say amen. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Kasi, ang Espiritu ng Diyos, mga kapatid, parang ahente yan. Siya yung agent, mga kapatid, para empower tayo. Para palakasin tayo, mga kapatid. Tingnan nyo ang Ephesians chapter 3. 3. Upang sa inyo ipagkaloob niya ayon sa mga kayamanan ng kanyang kaluwalhatian na kayo palakasin ang kapangyarihan sa pamamagitan ng kanyang Espiritu sa pagkataong loob. Ayan. Siya daw magpapalakas sa atin, mga kapatid. Hallelujah. Siya ang tumutulong sa atin. Siya ang nagbibigay sa atin, mga kapatid ko. Hallelujah. Ng kalakasan sa ating mga buhay. Amen? Hallelujah. So, exercise lang daw natin ito, mga kapatid. At ang ating mga katawan, ang ating mga buhay, pagpasakop natin, mga kapatid ko, sa ating Diyos. Hallelujah. I-deny natin ang ating sarili. Hallelujah. Sa mga hindi makatwiran at mga bagay, hallelujah, na hindi nararapat, mga kapatid. At kaya natin gapusin tayo ng kapangyarihan ng banal na Espiritu para dumaloy, mga kapatid ko, ang biyaya sa ating mga buhay. Ang pagpapala ng Diyos, nandiyan lang yan, mga kapatid. Pero kailangan talaga makontrol natin ang ating sarili. Hallelujah. Na hindi tayo magiging kumbaga sa mawawalang bisa ang mga salita ng Panginoon. Respetuhin, galangin, sundin natin ang mga salita ng Panginoon upang sa ating mga buhay, hallelujah, tayo ay patuloy na tatanggap ng mga biyaya at ng ating mga buhay. Amen po ba, mga kapatid? Palakpakan natin ang ating Panginoon. Hallelujah. So ito yung paglago, mga kapatid. Isa sa paraan ng paglago ng ating buhay sa ating Panginoon Kristo ay ang makontrol natin ang lahat ng bagay na pwedeng sumisira. Yun yung sinasabi kong termites in the house, yung anay ng ating lahat. Hallelujah. Na sumisira, mga kapatid ko, sa ating pananampalataya. So kailangan merong self-control. Paano kinukontrol, mga kapatid ko, ang anay? Binubuhusan ng sulignon. Ini-sprayhan, mga kapatid ko, ng pampatay, ng laso. Ganun din, mga kapatid ko, sa ating buhay. Hallelujah. Every time, mga kapatid ko, na natitem tayo, ating pong kontrolin ang ating sarili, pagpagsakot tayo sa Panginoon, ipagpasakot natin ang ating sarili sa Diyos, at hayaan natin ang Diyos, hallelujah, ang siyang kumilos at gumawa ng anumang matagandang bagay sa ating buhay. Hayaan natin si Lord na huwag nating panginayangan ang anumang bagay na mawala sa atin. Basta ito'y alam natin hindi nararapat at hindi kalooban ng Panginoon sa buhay ko natin. Amen po ba, mga kapatid? Palakpakan natin ang ating